functional hardware and software required to do computing tasks. So, system is a process of connecting multiple components to work synchronous towards a common goal of electronic devices. So, let's review. Mag-review lang tanong kay more nakadiscuss naman mo sa concept sa computer. I guess na-discuss na ni Sir Villacampa or ni Sir Matias. So, the core concept of a computer, na-discuss na ni sa inyo, no? A computer must have the ability to receive user input, process the input from the user, and lastly, store and display the process information. So, the basic components are the input, then, after input sa, ito? 9 minutes to, yeah? Tapos, after input, i-process sa system, then, mo-display din siya output. Or, tapos, i-save da yun niya. So, ang input mo na siya ang allows the users to enter data or instructions. Okay, then, ang process, the processing, ang processing mo na siya ang sulod na siya sa system unit, which is na din ha ang uban pod nga mga components, na din ha ang memory pod, na po din ha ang memory. Okay, so ang output mo na siya ang mga mo display or muhatag sa information. Okay. Identify, review lang ni siya ha. Identify if it is an input, output, process, or storage. Okay? Sige, kinsay mo volunteer kung naa. Sige, sa microphone. Ay, tutok ko lang ang tingo. Input. Yes, ang microphone input. Ang webcam is input. Okay. Ang interpret. Input. Process. Output. Process ang kanang interpret. I-interpret niya ang gi-input. So it is process. Output. Sige, hard disk, mauna siya ang storage. Putol-putol pa ko. Ma'am. Okay. Ang hard disk, mauna siya ang memory, keyboard, input. Ang projector is output, mauna siya. Calculate. Process. Yes, process. Printer, output, monitor, output, speaker, output, Input. barcode scanner, Process. Output. Process or output. input na siya. Kay kabatay man na sa no pag magpalit ka niyo mo adto na ka sa cashier, di ba? Ila man ang yes, ma'am. Oo, man na siya input. Tapos i-process na yun sa system mo to mo display da yun kung pila ang presyo sa baligya. Okay, ang mouse is input niya ang RAM or random access memory. It is a memory. Okay, so next. Computers can store and retrieve amounts of data. So, unsay kalahi ang tao ug ang computer na sila similarity. Ang human brain kay parihat ang more store og data
O, di ba, makadumduman ta sa kanang mga kinahanglan nimo buhaton or sa past, makadumdum ta. So, ina na po ang computer, maka ano siya sa future, like forecasting, and sa past pod, makabalo siya, basta naka-store lang yun siya. Okay, so, difference between data and information, na-discuss na ni sa inyo? Basic naman ni siya. So, data is raw, unorganized facts that need to be processed. And when this data is processed and presented in a useful context, sorry, it is called information. So, example, no. Example, 120/80 blood pressure reading. So, kung i-process na siya into information, may mo na siyang John Lee's blood pressure reading on September 15, 2015. Ang sulat na nga data, 120/80. Okay, na inisulod. Okay. The next example of data is date on an employee application. So, ang information niya is employee application record. Ibali, ang kanang data, mao pa na siya ang kanang, wala pa gid siya na process bitaw. Off sa akong camera. Okay, kaya gipaningot na ko. Okay, then number of cesarean sections in May. ABC Hospital's cesarean section rate in May. Then vendor address. Pag i-process na siya information, mahimo na siya vendor record. Okay, for example, another example, akong name, Jeza Bagtilay. So, pag-process ana sa CSU, nabilong ang akong name sa information sa list of faculty. Mana siya, nahimo na siya information. Then history, maghisgot po the history of computer. Nakahisgot na si Sir Villa Campa ani. Nagbasa namin, ma'am. Sige. Tackle sticks were the first tool used to record and document numbers, quantities, or even messages. So, ang kaning tackle sticks, nakakita mo ni picture na sa ubos. Yun yung upat ka buok. Mao ni ang nag-serve nga resibo nila. Naadin tanan ang numbers, kung pila ang, example, gibayaran sa isa ka tao. Tapos na po din ang message kung unsa ang ilang message sa ilang gibayaran. Isod kayo sa una, magdala-dala pa sila stick. So in Babylonia, 2,400 before Christ, a mechanical device was used to aid an individual in performing mathematical calculations. This is called abacus. Kabalo mo gamit og abacus? If mag-add na sila og example 12 plus 6. 12. Uy.
Rosemary? I-off ko sa imong microphone. Unsa man na? Lagi na nito po. Ah, okay. Okay. So, kung mag-add sila og 12 plus 6, 18 man no. Easy na kay sa ato. Sa una, kaning abacus, ang 12, di ba na, diri sa pinakalas na ay 5 sa ibabaw, sa ubos kay 1, tapos sa, kung ano po kay 10, sa ibabaw kay 50. So, 12, ang kining kada circle man ni siya, ang kada circle ano nila, nga naa sa linya sa 1, sa ubos, 1 na ang value nila kada isa. So, upat mga kabuok, so 4 na sila tanan. Sa iba ba, ang isa, 5. Tapos, ang kaning sa ubos gihapon, nga tens, ang isa, kada isa ani 10. So, upat ka buok, so 40 na siya. Tapos, ang sa iba ba po 50. So, kung 12 plus 6, ang 12 is isa ka 10, isa ka na niya ang isa, tapos kada yun ka ones, isa ka, so 12 na. Tapos ang kada yung 6 nga, kay plus 6 man. So ang kaning 5 nga nasa taas, ay paubos, then magkuha na po siya 1 diri sa ubos, iyan na po ipas ka. So, ilan na ilang computation sa una sa abacus. So, ilan na dayon tong ihapon kung pila, makabuo na dayon to sila og 18. So, complicated kayo, no? Karon kay calculator na, sayo na kaayo. So, una kay magdala-dala pag yun sila anang kuan abacus. Then, next. Napier's bone. After atong abacus, Napier's bone dayon ang nakuan, ang na-invent. So, kung gusto niyo siya i-search kung saan paggamit, pwede niyo na siya ma-search sa YouTube. After sa Napier's bone, slide rule. No, makakuan ka noon sa may connection ani sa computer. So, ang slide rule was used primarily for multiplication, division, roots, logarithms, and trilogy. So, ang slide rule, ang kanang bitang center niya, ilan na siyang i-slide. O, dagan kinag mga numbers din ha, dili kay ko ka-relate. Then, ang Pascaline was invented by Blaise Pascal. It is known as arithmetic machine. But it was too expensive daw. Mahal daw kayo ni siya. So, kanipod siya pag mag-add pud ka ani, example ato itong 12 plus 6, mag-start gyapon ni diri dapit sa pinaka sa right. So, ang 12, ang 2 na din hiya sa pinaka last, ang 1 na sa second to the last. So, imo na siyang iset og 1 og 2. Kay 12 man. Tapos, pag i-add nimo siya, pag mag-add ka og 6, ang kanina yung pinaka-last, kay naaraman to siya sa ones, kung plus, mag-clockwise, imo siyang isibog clockwise og 6. Diba, 6 kasibog clockwise. Pero kung minus siya, counterclockwise imong pagsibog sa circle. Muna siya ang Pascaline. The next. So, kaning step to reckoner, na-expand lang niya ang idea sa Pascal. Ni Pascal, which is the Pascaline. Then, Jacquard loom, invented by Joseph Marie Jacquard in 1881.
It's an automatic loom controlled by punch cards. These looms took a sequence of cards with holes in them. Then, ang next is Charles Babbage. Charles Babbage, he is considered as the father of computing. Dako kay siya kanang contribution sa computer. Kibali, siya ang pamaagi para na ay breakthrough on our way to this modern computer. Mato nga siya ang i-consider as father of computing. Kaya ang kining difference engine niya iyang na-invent, first nga na-build niya. Naana maguni siya storage dayon. Modern, pareha sa atong ginagamit karon pa na siya storage. Then naapoy analytic engine nga rent niya. Mato siya ay pinakadako nga invention nga that lead the next inventor to the modern computer. Then after sa death ni Babbage, ang iyang brain kay gi-preserve nila, kibali ang half sa iyang brain kay gi-adto sa museum sa London, sa College of Surgeons. Tas ang half dayon kay gi-display sa Science Museum sa London lang gihapon. Ada Lovelace, an English mathematician which later developed the first algorithm in the engine. It was the first example of a programmer. So, si Ada Lovelace, babae man ni siya. Kailan na sila ni Babbage. Si Ada Lovelace is one of the first programmer. There are 5 generations of computer. The first generation of the computer used thousands of vacuum tubes. Input was based on punch cards and paper clips, and output was displayed on printouts. So, nasa picture, naka-display, kini bitang naitao nga naglingkod, tibuok room anak niya, mauna siya ang computer. Dako kayo ang computer sa una, dili siya portable. So, ang computer sa una, malukop niya ang isa ka kwarto, gamit ang vacuum tubes. So, dako kayo siya, no? So, ang vacuum tubes kay mo produce man gina siya og heat. So, grabe kay kainit ang room sa isa ka computer. Isa lang naka-computer. Then, nabantayan man nila, grabe jud kaayo kainit, nga expensive, kay daghan kaayo og mga vacuum tubes. Kung maguba ang isa kay ilisan dayon dili. So magpalit pa sila og another na pud nga vacuum tube. Then hanto na invent na pud ang second generation, which is transistor na ang gamit. Ang transistor, it's still composed of vacuum tubes. Pero at least sa isa ka transistor, mura na siya og 40 vacuum tubes. So, giniana naman ni gamay-gamay. Pag-abot sa second generation. Sorry. So, ang second generation, it is smaller compared sa katong first generation nga isa gid ka room. Though dako gyapon ang second generation compared sa karon, di ba? Kay ang karon kay portable naman ang naa na may laptop. It still relied on punched cards and printouts. Okay. So, ang third generation,
naa na ang integrated circuit. Ang integrated circuit na contain gihapon na siya og thousands of transistors. So nagkaanam-anam na og kagamay. It operate systems. Users interact through keyboards and monitors na kay nasa picture naan ang babae na siya monitor o keyboard. So ang fourth generation na siya microprocessors. It's a silicon type. Okay. It's a single silicon chip that is built with thousands of ICs. So, mao na siya karon ang modern days nga itong ginagamit. Na microprocessor, na display, ma-display na siya sa monitor. Easy na kayo, portable na po siya. High in speed compared yun siya sa past generations. Then, ang fifth generation, mo na siya ang future nga it's still on development. Nanay artificial intelligence structure. So, computer hardware is any physical device used in or with your machine. While software is a collection of programming code installed in your device. Software, or also called a program, consists of a series of instructions that tells the computer what to do or how to do it. So in simple words, hardware is something you can physically hold in your hand, whereas software cannot. So hardware, which is kanang imong mahikapan, dili na siya mugana or dili na siya mako-compute og tarong without software. So mag-uban jud na siya, the hardware and the software. Oy, taasan. Two categories of software. Una siya ang system software and the application software. So, system software manages and supports operations of computer systems and networks. Example na nila is the OS or the operating system and utility programs. Example of utility programs, mao na siya ang kanang antivirus. Mao na siya ang utility, from the word utility, mao na siya ang nag-maintain sa computer para dili siya madaot dayon ana. Then example of operating systems, mao na ang Windows nga ginagamit, mao na ginagamit karon. Then operating system, mao na siya ang government of the computer. Kung kibalik, kung sa ato pa diri sa kalibutan, sa Philippines, mao na siya ang government. Then diri ta sa application software, such as word processing, spreadsheets, games, mao na sila ang mga application software. Kanang bitong mga gina-download na to sa kanang store nga nasa tong cellphone, usagay na siya. O mao na sila ang mga applications. Application software manages and supports computer-related operations of the end user. Then application servers, ang mga server provide an interface between an OS and the application programs of users. So kanang mga program kaning ginabuhat na siya sa mga programmers. So possible po kung basin ma-appeal mo sa or ganahan mo mag-programming. Actually, dako gid sila ang programming. Oo. So, kung gusto mo mag-programming, ipurso gid ninyo kay gamay ra gid ang 50,000
per month anong mga programmers. So dako kay siya no. System unit. A system unit is a part of a computer that houses the primary devices that perform operations and produce result for complex calculations. It includes the motherboard, CPU, RAM, and other components as well as case in which these devices are housed. So na din ha ang motherboard, which is the core of the system, the processor, the brain of the system. So naapod sa sulod sa system unit ang fan nga kanang mo release sa heat para mo pagawa sa system unit na ang video card, power connector, mga cords. Memory. Ay sa akin na lobot ko charge sa ako. The RAM is the primary memory charger. The RAM is a primary memory which holds all the programs and data the process is used at given time. It is volatile. What do you mean by volatile? It means nga pag mo i-off nimo ang imong computer, the data nga na-restore sa RAM kay mawala siya. Then ang secondary memory is the ROM or read-only memory. It is non-volatile. So ROM retains its memory even after the computer is turned off. The ROM or the ROM stores the instructions of the computer to start up when it is turned on again kung may on siya balik. Then virtual memory, it is a part of the computer that handles the interchanging the data between memory and magnetic disk. Computer ethics. Computer ethics is a part of practical philosophy concerned with how computing professionals should make decisions regarding professionals and social conduct. So, in other words, how computing professionals react to the issues, like issues like privacy, sa term, computing professionals. Ang computing professionals, sila ang responsible to protect data about individuals. So, kitang tanan, naadjud tay katungod nga i-protect ang data sa matag usa. No, example, kibali, nakikibaligya or sa Robinsons na ay kanang nagpalit o guitar. Tapos, kinahanglan man ang nabay warranty ang guitar. Example, na warranty ang guitar. Tapos, pa-fill up nimo ang imong customer sa iyang data, contact number, ana. Tapos, naay nisulod nga customer, nga ni ana ang customer nga, sir, kanang pwede tagaan ko na yung number ato, kay crush kayo na ako. Ana. So, ikaw nga, na maligya, kinahanglan nga imo dyang i-protect ang data sa individual. So, dili gid ka mosugot nga tagaan mo siya information sa other customer. Then, accuracy. Computing professionals is responsible to collect data nga accurate ug authentic ang information. So, kung ang katong nag-fill up is tigulang, tas ang iyang gibutang kay 18 years old, imog din na siyang ikuan, i-make sure nga ang data is accurate. Then property, who owns information and software and how can they be sold and exchanged. So, example, ang company ninyo na ay software, tas ikaw kay information analyst ka,
or programmer, tapos naigipalit ang inyong company nga information system. So, dapat ikaw po, imo po yung issue nga naay agreement o dili tawagan na, magansi ang inyong company bitaw kay dali daot da ito ang inyong napalit nga system. So, ano siya? Access, responsibility of data protectors to control access and determine what information a person has a right to obtain about others and how the information can be used. So sa CSU, dili pwede nga ang instructor maka-access siya sa account sa student nga like mga bayronon. Dili pwede nga na ami access ana. So dapat ang computer analyst or ang computing professional mao na siya ang iyang i-identify kung unsa ra dapat ang ma-alter sa isa ka faculty ug unsa ra pud pwede ang ma-access sa registrar ana bitaw. Okay, next. Computer risk. Ihapit na ta. Computer risk. It is an action that causes loss or damage of computer system. So, daw kayo siya nga problem no if ang business ninyo is mawadan siya og data or madamage ang computer. Example, ang system sa Robinsons, dili siya ma-open or corrupted. Maglisod na sila sa ilang inventory. So, kinahanglan pa nila nga i-actual ang mga product para maka-inventory sila o balik. So, if ma-damage ang computer or ang system, ma-loss ang data. So, dako kayo na siya nga problem. Internet and network attacks. Muna siya ang mga worms, viruses, trojans. So, virus is a potentially damaging computer program, can spread and damage files. Well, worms, ang worm kay mao na siya ang mag-duplicate sa iyang kaugalingon, which is possible nga shutdown gid ang imong computer. Then Trojan horse hides within or looks legitimate program until triggered and can control to the computer. Ang Trojan horse dili man on siya mo replicate. Ang Trojan horse naka-design gina siya to damage, steal, ug butang og mga harmful actions sa imong data or network. How can a virus spread through an email message? So, unscrupulous programmers create the program. So, ang kana sila, mo spread ang virus through email, tan-awon dyan ninyo kay na ay mga mag-send nga kanang unexpected bitaw. Unexpected nga mga mag-email. Tapos, pag naiuban nga ilang i-download, mo to nga mag-virus na ng ilang ilang computer. Pero naiuban po nga users nga aware sila nga pag ilan pag makita na nila nga email, dili na nila i-open, ilan na diretsong i-download. I-download, ilan na diretsong i-delete. Sorry. I-delete na nila diretso, dili na nila i-open. What's an antivirus program? Identifies and removes computer viruses. Most also protects against worms and Trojan horse. Okay. Dapat na may antivirus sa inyong computer. What are some tips for preventing worms, virus, and Trojan horse? Okay. Lag. Wait lang ha.
Okay. Some tips for preventing virus, worms, and Trojan horse infections. Okay, pwede rin yung picturean. Pwede rin yung basahon. So, to never open email attachment, install personal firewall program. Tapos i-check ninyo kung kuan ang inyong mga na-download ba, if ever na amoy na-download from email. Inyo jud yung kuan inyong i-delete or kanang mga wala gid ninyo gi-expect nga email nga moabot. So mag-install og antivirus. So mga siya. Set the macro security in programs. Then username and password. Unique combination of characters that identifies users. Password is privately combination of characters associated with a username that allows access to computer resources. So, how can you make your password more secure? Longer password provides greater security. So, ang imong number of characters sa imong password is isa ra. So, ang possible combination ana is 36 kay from A to Z o numbers 0 to 9. So, ang average time to discover sa katao pag iyan ang i-try og input sa ang password nimo, mo take siya 3 minutes. Pero ang computer dali ra kay niya ma-detect na like 0:00:00:18 seconds. Ang akong password sa Facebook ay moabot man siya og kuan, 18 ka character. So, ang 10 pa lang gani nga characters na siya possible combinations nga 3.7 ila man ni sa 3.7 ang pila na ka billions. So kung ang tao ang mag try o discover ana nga password, maabot pag 580 million years. Mamatay na lang ang iyang kaapo-apuhan, wala pag yapon na siya na discover. Pero ang computer 59 years gyapon siya. So kuan gyapon siya no. Lisod gyapon siya ma-discover. Okay, mo na siya isa na siya ka pamaagi para ma-protect ang imong kuan, ma-secure ang imong system. Okay, nabi uban nga kanang ilang password ra kay anniversary sila birthday. So common ra kay na dali ra kay na siya ma-trace. Hardware theft and vandalism, sorry. So, hardware theft man ang act of stealing the computer equipment. Well, vandalism is an act of defacing or destroying computer equipment. Software theft. An act of stealing, illegal copying software or intentionally erasing programs. Software piracy is illegal duplication or copyrighted software. So, pero pag naakay license sa imong software, meaning you can use it anytime, pero isa na gid na siya ka computer. It allows you to install, make backup copy. Kung license lang, pero kung kinawat ra nimo, ambot lang. Okay, pwede gid ka mapriso. So, information theft. How do web browser provide secure data transmission? Web browser is the backbone for all types of internet-based applications. Many web browser use encryption. Magamit nila sila encryption kay para ma-protection na ng ilang system na online.
Secure site is website that uses encryption to secure data. Ato siya. System failure. Most of the company no nag-rely sa internet and electricity. Meaning kada transaction nila is mag-need sila og internet. For example, sa CSU, pag naay magpa-unblock sa clearance, kay online clearance naman ta. So, pag walay system, pag walay internet, pag walay electricity, lisod jud kaayo siya makuan ang transaction. Kay kinahanglan jud maghulat ang isa ka kliyente para mobalik ang internet. Di siya ma-unblock. So, kinahanglan naadjay buhaton ana. What is surge protector? Protects computer and equipment from electrical power disturbance. So, ang isang example ana, isang UPS or interruptible power supply. Kay kana siya it provides power during power loss ko. So, mao na ang posible ninyo nga buhaton or generator para ang inyong system puhon pag na mo yung business dili ra siya makuan ma-disturb ang inyong transaction. So gitawag nga backing up. Kapit na tama man, guys. The ultimate safeguard ang backup. So, akong ginagamit yun nga backup is kanid yung full backup permanente. Siyempre, pag mo balhin ka og computer. Or if madaot ang computer, pwede lang po ni mo nga kuhaon ang hard disk niya. Okay, para pwede ni mo ma-transfer. Na po selective backup. Selected lang imong ginakuha nga data. Then 3 generation backup. Preserve 3 copies of important information. Important files. In case the system failures or corruption, restore files by copying the original location. So, mo na siya ang backupping. Wireless security. How can I ensure that my wireless communication is secured? Secure your wireless access point or WAP. WAP should not broadcast your network name. Enable word equivalent privacy. So, why is it important nga i-secure ang imong WAPs? Kay if ever man good nga kanang naay makasulod nga sa imong network, posible nila nga i-attack ang imong router o tapos ang mga strangers kay pwede ra na sila nga maka-access na rin sila sa mga sensitive nga mga personal or financial information sa imong device. So it's important nga magbuta og password sa imong wireless communication. Pwede rin nyo picturean information privacy. What are some ways to safeguard personal information? Pwede na nyo pa rin yung basa-basahon. Okay, mag-next na ko. Okay, next. Information privacy. What are spyware, adware, and spam? Ay, 4 slides na lang. Kaya pa yung data? Sige. Spyware is program placed on computer without user's knowledge. Adware is a program that displays online advertisement. And spam is unsolicited email messages sent to many recipients.
Wait lang, ma'am. Ha? Sorry, ano sa to? Nakashare man. Okay, how can you control spam? Email filtering. I-filter nimo ang imong email na ana siya sa setting. Service that blocks email message from designated sources. It collects spam in central location that you can view anytime. Anti-spam attempts to remove spam. Sometimes remove valid email messages. I-check din ninyo ang inyong spam ha kay basin naapoy mga messages ba nga kanang importante niya nasulod siya sa spam. Anytime man po na ninyo ma-check. So, the 10 commandments of computer ethics. Thou shalt not use computer to harm others. Thou shalt not interfere with other people's computer work. Thou shalt not snoop around in other people's computer files. Thou shalt not use computer to steal. Thou shalt not use the computer to bear false witness. Mura po siya kuan. 10 commandments yung sa Bible. Thou shalt not copy or use proprietary software for which you can have not paid without permission. Thou shalt not use other people's computer resources without authorization or proper compensation. Thou shalt not appropriate other people's intellectual output. Kana bitang output sa uban tapos sa imo ang credit. Wala man lang imo gi-mention ang kuan, ang nagbuhat gyud. Then thou shalt not think about social consequences of the program you are writing or the system that you are designing. And lastly, thou shalt not always use a computer in ways to ensure consideration and respect for other humans. Katisting naman ang kuan, kanang nigawas ra ka kadali, nga naka-login ng imong Facebook. Yan na din mo lingkod sa imong lingkuranan. Post dayon og gwapo ko. So di na siya maayo no na naigo ang computer ethics ana.